Lubong. Sana bang sila ako sana? Yan, Jim. Yaw!
Nawawi na mo. Baho.
lang eskwela, no? Ano, Ribe? Alibi? Pero, kahit yung eskwela pa lang, May meeting na. may meeting pa lang yung mga ano. Hindi. Nani bang siyempre? Ibang mo sinisara din. Wala na. Tama, pakiyaw. Ginamit lang ito eh. Ginamit lang. Ano rin ako niyo pala itong galaw? Wala na. Iniram mo. Iniram sa atin. Ang buhay, bigboy, ano gano'n. Sumula nga ni. Pagkakasal sa mga din nila. Dalam pagkakasal.
Kuha pa. Iba kumunwari, kita kumunwari. Ano, puro dumaan. Asak na nga sa dagat. Ay, daw talaga. Iwan kumunwari. Matambahan ko na. Saan ba kami dyan? Dapat kanira. Bulinaw. Oh, yun. Ano, peso? Ang wala ko man nagkataw. Nagdagdag pag-uli mo sa uma. Tapos tao nakakuha. Palde. Kuya, Nagdagdag na pag sa uma. ayaw ka duman. Ayaw ka. Kapag Ang ang galing ako. sa may papalali. Nagpipaw ah. Nagpipaw bulinaw.
Lang. Ano na? Ano na? Ano ko? Ito ang ito.
Dili ka na no, aray. Ha? Madali ka na ka sa kababayan. Likod ko pala. Dahil makipalsa ka maghalap mo. Aray. Ang dumaan ko.
Dalawa ko, kumain. Takyag. Ano ba yung sulaw? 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 Ah, kung hindi siya magkaroon ng kainin. Sulaw, mayroon ka magalaw. Ito, magilaw. Sige, kainin ako. O, sayang na. Siraan. Wala, ano? Wala. Wala na. Wala na? Bakit pero ba na? Ay, salpa siyo. Oh my God. Katanda pala. Pero ikaw, wala na. Ano? Nakatanda ka ba? Ha? Pulutan dyan. Uy, batag ako dumanulat daw.
Haji, ano? Kaya ano na pero. Ano ba ang pizza? Bayad din eh. May kasuprey po. Ilan kilo? Ilan kilo na? Pagkakilala. Kasi sila nga pagkilala. Oo. Wala nyo. Dami mo dyan ng ball. Maaga? Hindi talaga? Ha? Hindi. Tulog ka sa dumaan? Tulog ka sa dumaan? Yeah.
Ano boy? Baritan ko ya. Hindi ka nakapin. Baritan ko ba kaya? Meron ko na. Ay, away pa, ma. Pa. Ano yung ginagawa? Kaya nagsabatan kami dahil kung sinapidari. Nagsabatan kami pa kami, hindi nagsabi ko. At ang wala na naman. Mama, may sinasay mo pa kung saan dito. Dahil ito sa mga pagkakas. Nagsabatan ba kami sa mga tao? Hindi na ako sa mga. Pagkakas mo, Ayan. Sayag. Sura ba siya? Magkakagay sayag sa ano. Wala na. Ha? orange. Orange. Ano? Wala. Nagsabatan kami ni Tiyo. May tinapay na kami. Iyo. Naman ako yung lubog ang salas. Ba't napasuro mo yung sasabayan mo? Hindi ka yung takuan. Ako po 1.8, tapos 1.8, 300, ito 1, ito, nasa number dyan, 255. Sayag. Hindi naman ako. Dahil ma, nagtaon. Okay, ma'am. Sayag o, sa school man sa ano. Hindi lang yung ako na dahil kung wala na ito sa kuya, 1.8, tapos 1.8. Dito. Oo, ang ganti. Ano, ba?
Kada-kada, sa mga lista naman. There you go. Mahiling mo sa restaurant. Naglalap ko ako, ginagawa sa kanya ng kilo, tapos kinakalat mo lang sa kare. Kung ginawan ka, di bawas mo ka sa iya. Kumunta mo, ginayos ka. Maurito. Hindi ka tinawan mo, di ba? Ang tinawa sa pagdigde, 1S, 1C. Pero nagkuha siya kaya sige ang kontra. Primero baga nagkuha siya 30 kilo. Sa may apat na nga, ilang kilong bilibin. 4 kilong hilupin na ito, o. Kaya ang duwa, dapat na hilupin. Ito, pumunta ko sa, ano man, pero kung sila babayad, kasi mo ba nililistap? Pirang bisis siya pagkuha dili kisira. Tulong bisis pa kapag kuha. Hangga nagkuha naman si Tay Darin. Ito mo para pasuot. Si Darin ang di ko po andigde, talim ako nagtinda. Ang nagpangayang, bilibin, ang pagkakain mo mga. Si Darin lang gunaas, binabakal ng sarok ni Sado. Hindi mo kahit sa iba yung 4 kilo. Kuha niya. Araran. Right.
Pwede. Ito ang ginilo ko dito. Ulit ko baga. Dapat yung color na lang ilaw. Baramot sa kabinet, baramot sa dala. Ay, ito ang... Nasaan ako ba? Ay, kulagit ko. Ako eh. Ay, magpinamay na kasi. Wala na. Ha? Para umahalo kuya mo. Para umaiyan ng time. Di ba, hindi na magaling. Bago na ma-imbitaw ni Marie na Nag-alam ba ako? Nag-question ako na sa Lisanda. Nagtinda na kaya akong alas. Alas ko ba? Ang dami. Kaya ako
Pero na ano ko man so, abot ko man sa niya. Bukas yun. Yan, yan, tama na ba? Aba, kasi. Namaste. No, no, hindi daw. Oh! Ito mo yan? Okay! Ilang yan mo dyan? Ay. Wala na pa yun. Ambul lang yung birthday.
Kung lagi ko niya, salamat kay Tia. Ayan, ang pangawot niya. Yes.
wala na. Ako ano malasa. Kasi nagkaganyan sila. Ang 20 lang kilo. Minus na tayo sa maihi. Ang punyan mo, dahil Ano yun? Ha? Sinay? Na rin? Kaya nga ano sila. Pas ka na, kaya napanggihan. 500. Sandri mo, pwede na. Pero kung 500, alang kao ng ano kampanya. Magtarang kaon, ano sa namaligaw. Awan, maraming tigani kang kabuhay-buhay. Oo. Isip 500. Pang 500 Ano tayo, limit na sa bote. Pang 500 na taramo. 500 na. Oo. Lago-lago ng taramo. Ano, so nakuha mo na? Paralat ka? Ano, ay aga mo pila. Pag-aga mo talaga sinutuyun mo lang. Madali. Hindi, dito lang share will pabilis mo na ba? Nakapalat sa ano yan. Yeah. Ito, accredited. Actually, ano, engineer, tapawa, Ang mga exam ba dyan sa PNP? kami masit mo lang, baka sampang, Or mga law. maano sana siya, ma-training. Tapos dahil din sa mga fingerprint. Sukada baga, ano kayo yung sukada. Ano, linya. Tapos, yung mga law, mga section ng gabot articles. Para ba ito? Ano? Mga armya ka na, ano sa magandang ngaya, article, ano ngaya, magandaan. Alam, para, hindi ko magkaroon na niyan article. Ano, inaram na yan sa mo yun. Hindi ko na lang ako. Talagang ako sumarap yung talagang kaya. Talagang Magiging pagdala ng mga mas morag ko pa nga na mag-business ka na. Kung magalan ka dyan sa pagpulit na may mga araw. Kaka-law-law mo pa sa pagiging pulis. Tigbak na talaga.
Ikaw, managok eh. Alam mo ko tapos ano kang magandang ka ba rin sa training? Oo. Naligpit ko na lipas pag training. Ay, paano ka pa ano ka malig sa mo kung baga din ano ka buntik yang ang tumano ka ano sige ano malig ka mo para sa naligpit mo dali sa pakarami ano yung ang army tapos tuloy pa rin mas tiwa kung papaano na ko maarami na sila kung kaysa pulis na eh pero ikaw sa paano nila ang bibig talagang nasa gilid na ang pulis dito pwede sila na ano para matikit pag nakaling marang mga helmet tikit oh parang na naman yung ka sa pamilya Mark may kabarkada kanya Mark na nagsasabi ng 4 years Igwa wala ko nagong ha? Franchising may ano? Pakpay franchising so ano? Ako nga, gusto ko tulungan yung dinaram ko ito yun o doon ano ko nakakasama sa ano doon kuya ko dinaram ko ito ko na individual kami ba gift brother ako ay duwan ako sa mo yung sige ko duwan sa ka bayanan mo brother duwan na may sadiri kayo gipit na ako patarawal mo sa nagwasi ko yung product kaya pag ako sa description target gawin ka na Aday. Ay nga, di ka mura, gusto pa yun sa katuban. Sa 500 yun ako katuban. Gasolina pa. Ang dadasri yan. Parang yan, ito din. Iiyak-iyak ako katubang ginapot. Sabi ko iba. Sa Italia ako pa doon. Nabalin ko. Sabi ko, Anong ibig nito doon? Mga ay ano, sarap ito. Mga boy. Mura man ang kanta ko to. Kung nagpahapon ka ba kayo dito? Minsan hindi ka nabatag na ano baga dahil mo mag-get dito to kaya nagulit na kamo dahil mo mag-get sa tao kayo itong kami itong tao hapon ako dapat nakakarinig sa mo para wala ko na yung na pinagana sa tapos yung kaya nagpokang sa kuya dahil nawan dahil sa ang tawag mo
Bahay ko. Di ba sa bahay po kayo sabi ni ma'am? Ha? Yung sa bahay. Baha na doon. Oo, hindi mo nakita. Baha. Sama ka, dadaan. Sabi daw ni Ma dun daw. Pag doon nga, mga tao. Yung doon. May dua man. So English class. English class yung daan. Makakakot yung talaga. Pero nagtatagalog kung di ba lang ka. Yung bawal mo ka magtagalog, magbawal na kayo magtagalog pa nagtatarap. Sa ating Tagalog. Ngayon nga, ituloy ako pa ba mag-English. Ako na lang ha. Ito na ba itong balat? Yung Mark, hindi mo pag-ibang na may gilid ha. May iman. Alam mo, di ka nagtao? Hindi ka ba minala o? Visit ka? Edition ka? Alam mo, sa ano mo, citizen ka nakaalaw. Yung, Eh, teka naman. ay, nakala. Minimum man mo ang sahod. Pero ang daw, nasakit na. Visit ka. Hindi magtikta ka na muna po. Makasahod sa katikta, balik ka sa alsi. Harap mo. Paano ko muna? Tapos, ano pa nga nagmamascara, madami ngayon sa UP. Tapos na ano? Ano kaya? So, Pagawa ka man ng pasalingan na. Pero, ako makakanti ko. Hindi nga nagmahal lang sa malas din lang ko ito. Hindi ko nakikita. Para ako sirang na. Ano, sirang na sa nakapag mo. Yung mga babae, parang pinipaki. Magipag-blues ka, may mo, jamingan ka ka dumang.
Maduman ako. Para sa nagyan nga, maano. Matambay ako, dumanaw, di ako nagkakayo. Ano, di ako na, matambay ako, dumanaw. Ano, ano nga iyo? Na. Ano ni Jason? Hindi natin. Lagi lang tanong pagkasi na lang. Morg. Yung gusto ko nga pala. Anong gawin? Gusto ko leglo ba ka? Aram mo ko leglo? Gusto ko leglo. Ah? Tuwan, TV? Patalba ko man ikaw, pero ka TV. Hindi ko nga surundong kasi ginpalo. Kahit ang bagay kung magsahod, nagaan ba? Kailangan niya naman. Hindi mo napida. Ano na ko, pili surundong. Kaya mga dito sa atin niya. Mga trial. Gano'n lang kami po. Ayaw ko sa mga tao ganyan. Basta, kita sino. Ayun tayo, pinis ko sa mga ayaw, double kill. Makunog sa display ko. Tapos, pinagtugan ko pa kayo nyo. Pero tapos ko makain eh. Puta nga, bata, Michelle, triple kill na tapos dito sa kalaban. Wala ko nga, tayo pamagina nila. Putang nanasip ko. Lubot na atin. Bata naman. Alay, na kamalay. Dad. Ama yung book ni ano pa lang do. Hindi yung 16 na ano na. Ano ko wala. Na anak, pagkakak lang siya. Kaso hindi ay gumanda kay ko. Nakama na. Baka nag-gayon na higher na. Tinipid na naman sa ano, cafe. Ayan, 20 Yes! Tapos yan! Galing na! Tapos na pala ko. Doong si Maya? Ha? Yes! Tapos na
Ayaw na. Ayaw na gitya ka tuwan. Sa Sabado na. Para di pa kanungin niyo. Parang may GC ka mo dito. May GC ka mo. Tapos yan, sa aga, kung isang tao. Nailitan pa ako. Nailitan sa tulak na yan. Siguro, saan kayo na dito? Wala. Nakapagwapa sa nabakangan. So, I mean, kaya sa ano, parang siya. Pili man pa yan, white form na tanang. Ayos na ayos. White form? Oo. White form, tapos pili mo na siya. White form, tapos nasunod ID. Pili na yan. Sa ano mo ba, certificate na akong gawin. May perma naman kasi. Maano ka kaya, kay national ID ka na. Yan, may bilis ka na. Diyan na nga yan. National ID. Wala pa lang. Tunay daw, hindi. Pagkabot niya. Parang ka nga, di ako ka makakaso. So, madali yun. Dahil, may gasolina ka mo? May ba na ako? May ba na ako? Malabot na ka doon. Mga bodyguard. Ay, nagdumaan sa diwa? Ano po na ako ng kontrol? Awan siyang kilo. Ano ako ba? Bagi ang pati. Mo subatag ng mga balad na. Sarap lang kaya. Ang kilo po kaya. Pila. Ano man nasi kanina sa ano. Sa barangay ni IDC. Pare, ha? Nakakuha na siya niya ako. Sikat sa Kada siya, dati niya o pa masaya siya. Okay, po rin niyo. Okay, sabi dito okay.
Bangus na sa Ragay? Bangus niya din sa Ragay? Hindi ko rin siya po. Basta na. Sarat. Saan ha? Dito sa kanway. Maayos. Kaya hindi ako sa piro ko lang. Ay, kayo po. Kung mamasok na pangarap, Adik na to. Ayan na. Pamatay mo na to. Ano yun ka na? Ayan na. Ano yun din? Nakagani ka nga? Puta nga. Ano yun na nga eh? Flip pang kakapig. Ayan na. Natinda flip. Nakagani. Parero. Lao na. Wala, di mo malalayo. Wala na. Talaga po yung balo mo na pala? Ya, badi ang ko ya, badi on. Badi ang ko. $700 ba kaya? Kulang si $50 sa 3/4.
Kalaton. Iya. Uy, yan yan, uy. Hindi ka matrabaho ba? Mami, ba ako? May 20 ka po, tiyo. 20. Uy, no. Balihan ko na hindi. Puto! Wala.